Aray! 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 Diyos ko! Agasa mo. Aray! Gamutin mo. Okay, gamutin mo. Apusan mo. Tinawagan na kita. Okay, apusan mo. Dalawang kamay. Apusan mo. Tawayan mo. Tawayan mo. Simula dibdib. Babae ka, ha? Gamutin mo na yan. Tanggalin mo na yung dinagay mo, ha? Ha? Sige, apusan mo. Apusan mo lahat. Lahat ng masakit. Sige, gamutin mo lahat. Tanggalin mo lahat. Sige, yan si Sikmura. Yung nakabukog dyan sa kanya. Tanggalin mo yan. Sige, apusan mo. Apusan mo, laway mo. Kahirapan kita pagka hindi mo tinanggal yan. Ha? Gusto mong papuntahin kita sa bahay nila. Hindi ko tatanungin yung pangalan mo. Ha? Wala akong tatanungin na pangalan basta kamutin mo. Matakot ka sa Diyos sa ginagawa mo. Hindi, kamutin mo. Hindi, kamutin mo. Lahat ng sakit, pati ulo, dibdib, likod. Basta lawain mo. Lagis mo yan, ginagay mo. Tanggalin mo lahat yan. Ha? Wala kang ititira dyan. Ang katawan niya. Ha? Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Wala kang ititira. Puro-issue kayo sa ginagawa ninyo, ha? Binabaraan kita, tanggalin mo yan. Hindi na kayo sa katawan niyo. Huwag mo siyang pahirapan at pagkakasin. Ha? Sagot! Sagot! Adra, Badra, Adra. Ha? Tanggalin mo yan, ha? Nandito ka na. Nandito mo yan. Tanggalin mo na lahat yan, ha? Sagot. O hindi. O hindi. Tanggalin mo. Lahat ang mga picture yan. Pinaalbulan yun na ninyo. Anong sabi niyo ng mga ibang albulan yun? Hindi. Pinahirapan nila ganito. Wala. Okay, pisan mo. Dito pa lang yan. Paano naman tatanggalin yung hindi mo nung nagamot? Hindi. Gano'n lang. Ulo, dibdib, likod, tiyan. Okay, tanggalin mo. Wala akong ititira dyan. Ha? Alisin mo lahat yan, ha? Ha? Okay, gamutin mo na yan. Ano kayo? Dalawa ba kayo? Ilan kayo? Ilan kayo? Ha? Ilan? Mag-isa ka lang. Ano, matanda ka? Ha? Ano? Malapit ka lang doon, no? Ha? Ha? Oo. Bilisan mo lahat yan. Wala ka nang ikita. Bilisan mo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Ginagay mo. Tagasang kang gumagawa ka. Nagkaroon ka rin. Ah! Sagot!
Anong nilagay mo sa kanya? Ha? Hangin? Init? Si kalamay? Ha? Oo. Hindi, yan. Yan. Tawayan mo. Tawayan mo. Ang galing mo yung nasa buhay. Ha? Pag hindi mo inalis yan, babalik yung ginagawa mo. Gusto mo pumunta rito? Ha? Ayaw mo. Pero pagalingin mo. Ha? Sinabi mo yan ha. Pag hindi mo tinanggal yan, babalik ko siya. Okay, listen mo. Wala kang ititira dyan. Alisin mo yan. Wala pang nagpahirap sa inyo. Ako pala. Ilang nila at ilang yan. Okay, listen mo. Alay mo. Alay mo. Okay, listen. Ang galing mo. Hindi ko tatanungin yung pangalan mo, basta gamutin mo ha. Ha? Sinabi mo yan ha, bilisan mo, gamutin mo lang yan. Ha? Wala kang titila. Eh, agis mo, bilisan mo. Bilisan mo! Agis mo lahat yan, bilisan mo. Ha? Tanggal mo lahat yan, sa dibdib niya. Hindi sa dibdib niya. Marami kang tinarakan doon. Marami kang tinarakan. Sa pamilya niya, ilan ba ang tinarakan mo? Ha? Ilan ang tinarakan mo sa pamilya niya? Siya lang. Bakit? Anong dahilan? Naiingit ka? Ha? Sagot. Huwag kang maingit. Maghanap buhay ka rin. Ha? Okay, bilisan mo, tanggalin mo lang yan. Bilisan mo. Yagis mo lang yan. Kaya kita tinawagan para gamutin mo ito. Wala kang hindi ka ha? Hindi ka na mapakali dyan. Okay, bilisan mo. Sa may ulo. Bilisan mo pa. Okay, tanggalin mo lang yan. Pinagsawa sa loob. Wala yung iba. Aral. Hindi, ayaw mo lang. Tama hapon naman na. Ano, inalis mo na? Ha? Ha? Sigurado ka? Wala kang ititira? Ha? Gusto mong pasuhin kita? May nagawa mo? Hindi. Ako lang mo ba? Kamuti mo lahat yan. Wala na si Chan. Okay, tanggalin mo lahat yan. Kaya yung nasa Chan sa bikil. Okay? Yagis mo! Tanggalin mo lahat yan. Nilinagay mo. Wala kang ititira. Pagalingin mo ito ha. Ha? Simula ngayon ha. Huwag ka nang babalik sa katawan niya ha. Ha? Sagot. Ha? Ha? Wala na. Magaling na ito. Subaratuin mo. Pag ginawakan ko pa isang Kristo na nandiyan ka pa, talagang kahirapan kita. Hindi ka makakalakad sa gagawin ko sa'yo. Ha? Sige, pilisan mo ka. Pilisan mo ka. Wala kang ititira dyan. Pilisan mo. Gamutin mo lang. Pilisan mo lang dyan. Sige. Pilisan mo. Ito ang
yung mga mahirap. Gastusin niya at pahirapan niya. Buradong uubusin niya ng kwan